104.7 IFM. Report! Isinagawa sa iba't ibang bahagi ng Ilocos Region ang tree hugging campaign ng Department of Environment and Natural Resources bilang pagpapahalaga sa kalikasan kasunod ng pagdiriwang ng Valentine's Day. Naniniwala ang DENR, Forest Management Bureau, na nagkakaroon ng magandang epekto sa kalusugan at mental health ng isang individual ang pagyakap sa puno base na rin sa ilang pag-aaral. Ilan sa mga puno na tampok sa tree hugging activity ay mangrove, acacia, higanting kopaw o dao trees sa San Fernando City, La Union, maging ang makasaysayang bangar tree sa Natividad, Pangasinan na nakatayo sa loob ng 250 years. Nagpaalala naman ng tanggapan sa mga hindi dapat gawin tulad ng open burning upang maiwasan ang insidente ng forest fire. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.